Limang araw na lang, eleksyon 2019 na. At kaugnay niyan, makakapanayam natin ang Provincial Election Supervisor ng Pangasinan, si Attorney Erickson Oganiza. Magandang hapon, Attorney. Ganda nga po si Jay at sa ating taga-subaybay. Okay, kumbaga last leg na ng campaign ng mga tumatakbo sa election 2019. Kung ikaw ang tatanungin, Attorney, paano mo isasalarawan, i-describe ang takbo ng kampanya, pangangampanya ng mga kandidato ngayong election 2019? Dito sa ating probinsya, masasabi ko na generally peaceful yung ating naging campaign period as of today. Wala naman tayong na-monitor na kaguluhan or gawaan ng mga violenting aksyon na ginawa ng mga iba't ibang kandidato. Okay. Batid nyo po ba na may nangyayaring bentahan o bilihan ng boto sa ating lugar? Tinawag ang ating atensyon through text messages, may mga dumating na reklamo sa ating opisina at tayo mismo sa level ng opisina natin, sa provincial office natin, pumunta sa mga lugar na sinasabing may nagaganap na bilihan ng boto. Okay. Ganun din ang ating mga respective election officers. Yun nga lang, at pagdating natin doon, nasa lubong tayo ang sinabi, meron lang voters education, meeting ng watchers. So wala kami kasing authority na pasukin yung isang compound, isang bahay, para huliin kung may nangyayaring vote buying man doon. Okay, sino ang may power? Sino po ang may authority? May power ang PNP or AFP bilang deputized agency ng Commission on Elections, but kailangan din namin ng authority which is yung search warrant. Hindi dahil may nagkukumpul-kumpulang mga tao is i-disperse na natin. Wala tayong basis na i-disperse yung mga ganoong gatherings. Unless makita talaga natin na nag-abutan ng pera, hawak ang voters list, so yun doon tayo makakapag-action. Every day, ilan po yung natatanggap ng reklamo tungkol sa vote buying, vote selling? Maraming sumbong pero nasa iilang lugar lang. Yun nga, kung ginagawa yun sa loob, wala kaming authority na pasukin at huliin, ipatigil yung mga hanggang doon lang kami sa labas. Sinasalubong naman kami, nakakausap namin sila. Pero yun nga ang depensa na may meeting, leaders, watchers. So doon yung mga sinasagot sa amin. So kahit may kasama kayong miyembro ng Philippine National Police, hindi rin sila makakapasok kasi wala silang armas? Yes, na dokumento. So paano yun? Wala tayong mahuhuli. Ang iniintay na lang natin is yung formal na complaint nila. Kung may mabilis na siguro makapasok doon na ibang tao na makapag-take ng pictures. Or yung, sabi kasi nung iba, may mga goods. So kung mapicturan yung goods na may nakasamang pangalan ng kandidato, pwede maging basis natin yan sa pag-file ng kaso. Masasabi po ba natin na attorney na helpless ang komisyon sa kultura na ito tuwing eleksyon? Hindi. Ang hinihintay nga namin is yung formal na reklamo. Pag may formal na complaint sa amin, action na namin yan sa pamamagitan ng pagkandak ng preliminary investigations at kung may probable cause, ipa-file natin yan sa korte. Okay, last 5 days, attorney, ano po yung pinagkakaabalahan ng COMELEC bago yung big day sa Lunes? Ongoing yung distribution namin ng mga election materials para paraphernalia. Hinihintay namin ngayon is yung bagong marking pen na ipapalit namin doon sa defective na makakasira sa balota at sa BCM natin. Darating yun sa Treasurer's Office. Yung BCM natin, yung mga batteries, mga official ballots, completely delivered na dito sa ating probinsya. Okay. Attorney, we want to hear it from you. Ano po ang mensahe natin sa mga kandidato at ano po ang mensahe natin sa mga botante? Unang-una sa mga botante natin, madali ninyong nasasabi yung tanggapin ang pera, iboto yung kursunada. Pero sa kung gagawin ninyo yan, parang nire-risk ninyo inyong mga sarili, pamilya, dahil baka buweltahan kayo ng mga kandidato na nakukuhanan nyo ng pera. Sa mga botante,
alang-alang sana natin yung pagboto sagrado, gamitin ang inyong konsensya. Sa ating mga kandidato naman, huwag sanang samantalahin yung dinaranas na kahirapan ng majority sa ating mga botante. Well, nandun na tayo, kailangan nila ng pera, kailangan nila ng tulong ninyo, pero mas maipagmamalaki sana ninyo yung kandidatura ninyo kung yung inyong track record ang inyong gagamitin. Okay. Well said, Attorney. Maraming salamat. Maraming salamat. Si Attorney Erickson Oganiza, ang Provincial Election Supervisor ng Pangasinan.